Hello Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all, Aries. Paunang mensahe po ninyo ay Cosmic Emerald. Ayan, create perfect health, access divine abundance. Ayan, Aries. Ang iba, sa inyo dito siguro kailangan na talaga din alagaan ninyo ang inyong sarili ay ibigay ninyo niyan sa inyong sarili na magkaroon kayo ng oras para mag self care ah uh, pakita ninyo yung self love ninyo no magpahinga matulog kung kung kailangan na ng tulog kung kailangan ng um, mag mag rejuvenate mag rejuvenate mag, mag meditate kayo no whatever it is no na makakatulong sa inyong well-being para maging healthy kayo ngayon gawin po niyo yan okay yan ang panawagan sa inyo we have creative solutions think outside the box view things from a higher perspective ayan so sigurong iba din kasi sa inyo dito ah uh, merong kinakaharap na decision making no at maaaring uh, sa ngayon kailangan ninyo na lumabas naman kayo doon sa kung ano ang nakasanayan ninyo na pag-approach sa every time na nagkakaroon kayo ng problema or ah uh, nagkakaroon kayo ng uh, pagdedesisyon no so dito think outside the box ah uh, do not uh, rely on kung ano lang yung ah uh, lagi-lagi ninyong ginagawa or lagi-lagi ninyong uh, approach no sa inyong sitwasyon uh, view things from a higher perspective para mas makita ninyo yung uh, buo ninyong sitwasyon so that you'd be able to see uh, all four corners of your situation ano ah uh, what else we have listen to your heart awaken psychic abilities, tune into the infinite kasi maaring nagdadasal talaga din ang iba sa inyo dito para magkaroon kayo ng gabay, enlightenment, mental clarity no na makakatulong sa inyong sitwasyon. So, um, listen to your heart no pakinggan niyo ang puso niyo pakinggan niyo yung bulong ng soul niyo 'cause your soul knows as well kung ano ang best para sa iyo your psychic abilities are on point din sa ngayon so take advantage of that maaring may mga pinapadalang vision sa inyo ang universe uh, intuitive messages no maaring meron kayong mga naririnig no na uh, gabay Uh, para sa inyo, para sa inyong sitwasyon, para matulungan kayo on how you're going to navigate your current circumstances, no? So, tignan natin kung ano pa ang ganap dito for Aries. we have 46 the thinking man ayan so siguro ang iba sa inyo dito nag-aaral ganon ano no. or maaring uh, research or siguro meron kayong project or uh, plano ideas na gusto ninyong isa katuparan at maaring yan ang pinag-aaralan ninyo sa ngayon maaring yan ang uh, nag-i-strategize kayo siguro something like that no possible then na na naghahanap kayo ng mentor sa ngayon. Maaari din na nag-research nagre kayo kung sino yung makakatulong sa inyo. Maybe professional help or professional advice din ang hinahanap ninyo sa ngayon para matulungan kayong makapag na maayos, makapag na tama, no? Dito sa kung ano man ang plano ninyo. Uh, we have deceit. Ayan, mag-iingat po kayo. This is a warning for you, no? Iris, kasi maaring meron dito mga manloloko sa inyong paligid, mga mambubudol, you know? Uh, mag-iingat kayo sa inyong mga ginagawa, no? Sa trabaho, make sure na secure ang mga computers ninyo, huwag ninyong iiwan ang unattended kung ano man ang a uh, computer work na ginagawa ninyo or kahit ano pa mang klasing trabaho make sure na binabantayan ninyo yan focus kayo dyan, at uh, mga tangible and non-tangible na possessions ninyo or mahal, kahit anong mahalaga sa inyo pag-ingatan din ninyo yan be aware no na merong mga tao sa paligid niyo na maaaring hindi mapagkakatiwalaan kaya pag-ingatan ninyo mga bagay Um number 22 is a master number so I suggest please look up for the meaning of master number 22 for more guidance. At um yin yang no parang this is a calling for you to bring the balance back in your life no kaya kailang kaya din siguro meron tayong uh, uh health no and a card dito because siguro wala kayo sa wala kayo sa sentro, wala kayo sa balanse, maaaring you're just focusing on some things dito at yun ang kumukuha ng maraming oras ninyo. And may mga ibang bagay siguro na hindi ninyo naaasikaso or nabibigyan ng panahon, kaya kailangan ninyo dito ng konting panahon, no? para ibalik niyo yung balance sa sarili niyo. Makakatulong dyan if you are going to ground yourself, no? Mag-reflect kayo, mag-introspection kayo, mag, kayo, mag -muni, muni kayo. Kasi makakatulong ng malaki yan. Unang-una, mapapahinga ang inyong katawan. Ikalawa, mapapahinga yung inyong isipan, ano? And kapag kapag tahimik, no? Ang isip niyo jam uh, papasok, no? Yung, yung mga intuitive messages, dyan ninyo maririnig. Yung bulong ng higher self ninyo, ng soul ninyo, dyan ninyo maririnig. At mararamdaman ninyo yung sarili ninyo. You can connect, no? You can reconnect with yourself ulit, no? Kapag tahimik, no? Yung isip ninyo. Ah uh, so tingnan natin kung ano pa ang ganap for Aries. We have Hierophant. So most likely talaga ang iba sa inyo dito naghahanap ng uh, makakausap, advisor, teacher, at ad, uh, uh, counselor, mga ganoon no. Uh, possible na nag-aaral ang iba din sa inyo dito talaga with the thinking man energy. So, siguro busy kayo, no? Focus siguro kayo ngayon sa education. Uh, focus kayo sa pag-expand uh, e ng inyong knowledge, ng inyong studies at this point. Kaya siguro you are dealing with those teachers, no? So, maaaring gano'n ang ganap dyan. Uh, what else? We have seven of cups, multiple opportunities ito na maaring kumakatok sa inyo, maaring ito yung pinagiisi uh, pinag-iisipan ninyo, no? Alin nga ba dito sa opportunity na to ang igagrab ko? Alin dito sa opportunity na to ang kukunin ko, no? Or yung ipa ko or yung pipiliin ko. So maaring iba't ibang areas ng buhay ninyo 'yan. So maaring uh, overwhelmed kayo sa ngayon kasi kung ano yung kung ano yung mas nagkakaroon kayo ng interest sa ngayon. And uh, since meron deceit energy din dito nakakabit sa Seven of Cups, mag-iingat din po kayo no, sa mga taong nasa paligid ninyo. Kasi maaaring kung ano yung mga interest ninyo, maaaring meron din taong ibang nag i din yan. At maaring mabudol kayo dyan, maaaring maunahan kayo sa opportunity ng ibang tao. No? ah uh, may masulot ba ng so we have death energy this is a massive transformation coming your way at uh, kung ano man ang pagbabagong ito kayo lang ang tanging nakakaalam no kung anong parte ng buhay ninyo ang gusto niyo magkaroon ng pagbabago may ring realization dito sa inyo na it's about time na para mag-create kayo ng positibong pagbabago sa ilang parte ng buhay ninyo kasi ano to eh, um, decision niyo ito. No, decision na maaring Maaaring napagod na kayo, nagsawa na kayo sa inyong sitwasyon, lagi-lagi na lang ganito. No, I need some change, I need to breathe. ba diba? may, mga, may mga sitwasyon tayong ganon paminsan. Kaya maaaring ganon ang nararamdaman ng iba sa inyo sa ngayon, Aries. So, kung ano man ang pagbabagong ito, Ano mang man area ng buhay ninyo, ang gusto ninyo magkaroon ng pagbabago, kayo lang ang tayong nakakaalam nito. No? But this is beautiful kasi parang magde-declutter din kayo ng sarili ninyo, magde-declutter kayo ng buhay ninyo, na kung ano yung uh, sa tingin ninyo hindi na nagsiserve ng inyong highest good, aalisin nyo na yan sa buhay ninyo. And when you are making room sa sarili ninyo, you are sending a message din sa universe na ready na ako for pagbabago, ready na ako to welcome newness no, sa buhay. Kaya, good luck sa inyo. Nine of Pentacles, wow, napakaganda. Maaring isa na tong area na buhay ninyo na magbabago, which is your finances. Your financial landscape ay magbabago na sa ngayon. Kasi, Merong prosperity and abundance coming your way. No? Ito, si nine of pentacles, this is financial comfort, financial freedom, kaluwagan sa pera. Uh, amaaring ito na yung bunga ng inyong pagsisikap. No? This is you reaping the rewards of your hard work sa ngayon. Kaya yung financial reward, no? parating na, makukuha nyo na yan sa ngayon. At uh, yan ang magkikreate ng isa ding pagbabago no? sa buhay ninyo pagdating sa inyong pangkaperahang aspeto. So, good luck and that's all I have for you for the week. Thank you for watching. Love and Light. Namaste.